Sheila. Sheila. Miss Balingasag din siya. Miss Balingasag. Wow! Nakabisita sa The Cave. What's up mga Migs? Natakaroon din sa May Corales side sa Cagayan de Oro o musulod ta diya sa The Cave. Ako magong nadunggan nga na sila'y 3 liters nga tower dere. Tapos kung mo-avail ka na, libre na ang pulutan o unlimited na ang ice. Dili rice ha? Ice. Tama? Akong paparts, akong ingin ko nga, di alam sa kakay. Kung dagan kay fans dani, imos lang at ngan, kay lain ko. Okay? Later on, mangutana ta sa mga customers sa The Cave. Nganong The Cave gyud ang ilang choice para sa mga barkada night event or family event. Tara! Natakaroon din kauban nato si Ma'am Sheila. Sheila. Miss Balingasag din siya. Miss Balingasag. Wow! Nakabisita sa The Cave. Miss Balingasag and Miss Swagan si Kai. Nyala niyo Kai. Kai. Ang inyong experience dani sa Cave, Ma'am, kumusta? The best. Okay guys, sir. Sa inyong kuan dahilan nganong The Cave inyong dani mo nagtapok ug dani mo gusto mag party. Actually, convenient kay kay within the city raman siya. Then aside ana, limpyo pod kayo ang kanang ang lang videokihan, dayon ang CR, sulod ra pod ba. And intimate ra pod, so kami camera private ba. Makasagit jud. In addition, Miss candidate number 1. Actually, sir, gi-recommend siya sa akong friend, si Lisa, kay accommodating daw ang staff and like what my friend said, kanang clean po daw ilang facilities. Na-prove gid mo nga tinod. Yes, sir. Tapos, kung di na po siya mahal, pero tsada na siya. Lami kay lang mga food, labi na ang lomi. So kung ang uban gusto mag-shot, nara sila'y lomi makuan pag uman para ilang hangover mawala. Sir Francis, sa mga new na to nga mga gusto mo try sa The Cave, sa mga dugay na nagsige og balik-balik sa The Cave, what can you say to them also? Daghan kayo may new renovations nga gipangbuhat, gipangbago namo ang mga sofa, ang mga microphone kay wireless na, and then nami upcoming mga cocktails nga affordable lang. All rooms have CRs, so wala na common CR na may own privacy yun sa inyong room. Daghan kayo ni bago mga suki, as in, I hope makabalik mo. Sir Francis, murag na kay surprise para sa ila. Yes, nami surprise karon, nami promo, 399 ang tower, 3-liter tower sa Red Horse. May free cropek and then ice, of course. Alright, so pa inyong giulat. Alin na mo dani sa The Cave, dani ra gyud na sa Corales. Kita ninyo si Sir Francis dani, dabi, hands-on gyud na siya sa mga customers. Kita-kits!